Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at kumusta na ang bawat isa sa atin? Dalangin ko po ng bawat isa sa atin ay nasa mabuting kalagayan. At ang pagpapala ng ating Panginoon ay patuloy na dumadaloy sa buhay ng bawat isa sa atin. Naririto na naman po tayo sa ating segment ng ating YouTube channel na pinamagatang mga pagkaing pag-espirituwal sa araw-araw mula kay Tito Ver. Sa araw na ito, tayo ay nasa 45th araw na sa ating pagbibigay ng mga pagkaing pang-espirituwal sa araw-araw. At ang ating pagkaing pang-espirituwal sa araw na ito ay kukunin natin mula sa aklat na 2 Timoteo sa 2 Timoteo, Kapitulo 2, Versikulo 15 na nagsasabing, sikapin mong maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, isang manggagawang walang dapat ikahiya, at tama ang paggamit sa salita ng katotohanan. Ang versikulo ito ay bahagi ng liham ni Pablo kay Timoteo, isang batang pastor at pinuno ng sinaunang simbahan ng mga Kristiyano. Sa bersikulong ito, hinimok ni Pablo si Timoteo na pag-aralang mabuti at unawaing mabuti ang katotohanan tungkol sa salita ng Diyos upang maging isang tapat at epektibong lingkod ng Ebanghelyo. Ito ang ilang mga mahahalagang punto na maari nating unawain sa bersikulong ito. Una, ang pag-aaral. Ang salitang ito sa orihinal na salitang Griego ay nangangahulugan ng higit sa pagbabasa lamang, kundi ito ang pagbibigay ng buong atensyon upang matutunan ang salita ng Diyos. Ito din ay nangangahulugan ng aktibo at intensyonal na pagsusumikapang maunawaan ang salita ng Diyos. Pangalawa, kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Hinimok si Timoteo ni Pablo na mamuhay sa pagpapakita sa Diyos sa ibang tao sa pamamagitan ng buhay na kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Pangatlo, manggagawang walang dapat ikahiya. Hinimok ni Pablo si Timoteo na ibahagi ang katotohanan tungkol sa Diyos ng walang takot at hindi nahihiya dahil pinaghihirapan niya ito upang matutunan ang mga bagay na ito. At ang pang-apat, tama ang paggamit sa salita ng katotohanan. Ang paliralang ito ay nangangahulugan na dapat tama ang ating pagkakaunawa sa salita ng Diyos at ang interpretasyon nito na hindi natin maaring baliin o bigyan ng ibang kahulugan. Tandaan natin na ang versikulong ito ay isang panawagan sa bawat Kristiyano na kumilos na upang maging aktibo at masigasig na pag-aralan ang banal na kasulatan at magsisikap na unawain ang salita ng Diyos upang makapamuhay tayo sa paraan na kalugod-lugod sa harapan ng Diyos at maibahagi natin sa iba ang tunay na katotohanan ayon sa kaloob ng Diyos. Muli, ito si Tito Ver ang nagsasabing maging handa tayo sa pagpapaliwanag ng salita ng Diyos ng tama. Hanggang sa muli nating pagkikita. Pagpalainawa tayo ng ating Panginoon.